Wait a minute. No, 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 no. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Ayaw, di ba? No, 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 no. Ayaw, di ba?
So yun! Take to. So yun! What's up mga ka-Choi? So yun! 1, 2, 3, go! So yun! What's up mga ka-Choi? Otro. 1, 2, 3. So yo, what's up mga ka-Choi? And now, it's time to shout out sa mga nag-comment sa amin latest video! Okay, ito yung unang nag-comment sa amin latest video. Shout out kay Junel Arriba, shout out sa'yo, ka-Choi. Shout out kay Jamera Cuyos, shout out sa'yo, ka-Choi. And shout out sa aking nag-iisang babae sa balat ng Utah. Shout out sa Air Cafe. Yan. Diyan ka yan. So, what's up pala? Mga Choi? Shout out sa iyo, ex. Kung saan ka masaya. Masaya na din ako. Oh. Pero wala. Nandito yung ex. Para sa akin, mas masaya ka dito. So, ayun. Shoutout nga pala kay Lorin Francisco. Shoutout sa iyo, Choi. And shoutout kay Leo Mas Omentis Kabunoda. Kabnuba ba? Ang hirap naman i-pronounce lang ang name nito. Tapos shoutout kay Flexi Geliosa. Shoutout sa iyo, ka-Choi. Salamat sa support. And shoutout kay Jumar Dignos Romolta. Ayan, shoutout sa iyo, ka-Choi. And shoutout kay MAGPA Chippy. Shoutout sa iyo, ka-Choi. And shoutout kay Aldin Sigara. Shoutout sa iyo, ka-Choi. And shoutout kay Raymar Fundador Imbalsao. Shoutout sa iyo, ka-Choi. And So, shout out pala sa tagihan nito. so, shoutout pala sa Jasper Condo Hotel. Ang ganda ng ano dito nila guys. Ang ganda. Wala kaming masabi dito. Ang ganda. Grabe, sobrang linis ng kanilang. So sa mga gusto mag-check-in, dito lang sa near sa Gaisano of Calvary City. Nandito lang. So yo, what's up mga ka-Choi? Sa mga gusto mo pa shoutout, just comment down below. Din lagyan ng hashtag na Choi Brothers. Then sa mga gustong magpa-request, magpa-challenge sa amin ng public pranks, just comment down below din. Lagyan na sa dulo ng hashtag Choi Brothers. Huwag kayong mahihiyang magpa-challenge sa amin. Gagawin namin kung anong makakaya namin. Yun lang mga ka-Choi. Yun lang. And please like and subscribe. And don't forget to hit para malaging updated sa aming mga latest video. We are Choi Brothers.